Eto na, welcome back to Mama's channel, mga nakswang! Eto na ang aking trip for today. Ayan ang gusto kong look for today, Bellat. Dapat kasi nakaganyan yung parang Bellat, hindi alam ko. Ayan o, Diyosa. Diyosa ng mga, ewan ko ba, awa na corporate old, yung yellow natin, paro-paro. And enjoy mga nakswang kung paano ko ginawa ito kayong suba. So, lagi ko nakakalimutan ng suba. Ayan na, oh. Parang ang gulo. Parang ang gulo eh. Ay, ang galpin. Pura swipe. Ayan na. So, enjoy. Hello mga naka. Oh my God, I'm back. Ito na naman. Ito na, oh. Ganda, oh. Ganda ng dilaw, oh. Ganda ng dilaw, oh. Ito na ang word for the day. Uulitin ko, mga bakla. Wag ka arty na masyadong ganda-gandaan at yaman-yamanan dahil alam mo naman, nakita ko ang bahay nyo. Ang bahay nyo, pagpasok, labasan na! Kung maka-arty, yaman-yamanan. Oh, wrong po ang pag-yaman-yamanan natin. Oh my God, be humble. Dahil Diyos ko naman, no? Konting kahoy, konting yero, bahay na, bakla ka. Gigil mo si Mama, yan, no? Wala si Mama Saray, di ako pwedeng, biglang naging Mama Saray. Gigil mo ko eh. Konting yero, konting kahoy, bahay, bakla. Tama na, yaman-yamanin ha. Kaya ba ang word for this? Oh my God, di lang yun. Joke. Huwag natin dibdibin ha. Kung konting bahay, konting yero ang bahay mo, okay lang yan kasi iyan ang mag-motivate sa inyo na magsikap. Nilait ako ni Mama, puka ng inang bakla, matanda na yun. O, nilait ako, konting bahay, konting yero, daw bahay na, pagpasok, labasan na. O, di magsisikap ka. Lo or hakol or harbat or mag-aral or payaman ka tapos balikan mo si Mama. Okay, I love you all. Hello, oh my God, ito na. Na-start ko na siya. Using this palette is new. Wired from Urban Decay. Putang inang to sa palang malina. Ito yung orange na ginamit ko. Ayan ha. Itutuloy ko to ng off-cam. Basta yan ang gagamitin ko. Urban Decay. We're gonna try this one. Ito, subukan natin itong kachipa na ito. From China na order ko lang from Amazon. And bibilisan natin ang proseso kasi my time is up. Charing. Okay, itong gagamitin natin kachipa na pang body paint, pang face paint. Ayan, I don't know what's the stock na order ko lang siya sa Amazon. At gagawin ko ang dilaw. Patong sa papatong natin sa sa ating orange. At gagawin ko na diretso ko. Tapos sa ganyan lang siya. I'll be back. So, ito na ang pinaka-base natin. Ayan na siya. Ang ginamit ko dito is Morphe na ito para siyang what do you call it? The beetle something. Ayan, para makintab-kintab siya. And of course, mamaya ayusin ko lahat yan mamaya. Ito lahat ang palette ng ginamit ko, Morphe. Orange, ayan orange, and yellow. Lalining ko mamaya. Ayusin ko yan mamaya. So, let's go to the eyes. Ito na ang eyes. Nalagyan ko na siya ng hindi ko pa pala siya nasiset.
Set ko muna siya ng powder. Okay, ayan na siya. Set na siya. Tapos, syempre, same palette. Talagyan ko sa kanto ng pampakintab. Ayan. And the first color is, I don't know, itanong mo sa akin. Ano bang kulay kong gusto? Maybe, yeah, duh, orange. Yes. Yes. Of course, sa ilalim. Kantutin natin yung ilalim. O dapat pala sa kabila ang ginawa ko. Sa kabila nga ang gagawin ko dahil dito yung ka-TikTok ko eh. Next transition ko eh. Wrong, diba? Laging wrong si mama. Ayan. Kelyahin natin yan ng orange. Kikelyahin natin ng kikelyahin yan. Kikelyahin. Gusto jubasan yan. Cheers! Perfect. Sabihin mo nga perfect. Siyempre lalagyan ko siya ng jawbreaker. Pampakintab. Mauubos ng jawbreaker na kulay. Purple color. Purple color. Diba purple color? Black color. Purple color. Gamit tayong manipis na brush for the lining. Ano ba magandang lining? Violet. Try natin ng violet. Why not? No. Ayan, tapos blend natin siya ng orange. Ginamit natin brush na pang orange. You know, you call that orange. Where the fuck is the orange? Ay, ito yung hindi magandang orange na brush eh. Nawawalan ako lagi ng mga brush sa harapan ko. Like, it's... Ito pala. You know what? I don't like that violet. Takpan natin siya. Feeling ko mas maganda ang red. I'm gonna go with red. Feeling ko yun ang perfect for me. Yun ang calling ko. Pero kailangan natin naman nipis na ulit eh. What about this? Try natin tong parang maroon-maroon na red na yun.
Ayan, napakaganda niyan. Diyos ko. Oy! Hindi mo na kailangan i-blend. Ayan, no, blended na siya eh. Pero i-blend ko siya. Why not? Huwag kang masyado nagmamarunong. Ako to eh. Ako nagme-makeup. Ay, Diyos ko, ang ganda na itong red na ito. Ito na ang bago kong favorite. Charing. Hindi na violet. Ayan na siya. Diba? Tapos lalagyan natin ng yellow. Sobrang simple lang. Teka lang ha. Maybe itong ginamit ko sa sa taas. Ayan na. Tapos lalagyan ko lang siya ng stila. Sobrang simple. Stila na kulay silver. Almost white. Hindi na ako naglalagay ng partition na ano ba tawag doon? Stand natin yan. Oh. Yung ginagawa nila na concealer, no. Sapat na ang stila. Kita mo? Sapat eh. Sumapat eh. Patutuin natin yan. Tapos mag-check na ako. Diba? Ang ating sad line. Kasi, naulit ko, kapag pataas ang check line, foxy eyes, or happy line. Tapos, okay, I'll be back ulit sa kabila. Ano na natin? Finalize na natin yan. Okay, bongga! Okay, gagawin ko na rin yung kabila Pero pa-fast forward ko ito. Perfect. Perfect. Kaya hindi pantay ang mata ko. Sa baba ko lalagyan to. Perfect. Babalik na ako mamaya. Eto na mga nakswang. Oh. I'm so sorry. Tinapos ko na yung itsura Pero nakita niyo naman ng mata, nilagyan ko lang ng pilik mata. At ito ang ginamit ko ulit ang aking face paint na kulay puti na single. Ito ang gusto ko kasi talagang white siya. Kay Ariana Grande na line. Pwede nyo gagamitin to. Tapos, ayan, dot lang yan na puti. Parang freckles or Kerry ba? Sabihin mo, Kerry. Tapos, kakantutin ko yan ng kakantutin ko later yan ng aking, what do you call this? Tatakpan na natin siya katapos na ako. Lalagyan ko yan ng, hold on. Wala pa, Pabalik na ako. Okay, we're back. Ito na, Nilagyan ko na siya ng mga diamonds, And now, what I'm gonna do, ang gagawin ni Mama is,
Ano ba gagawin ko? Lipstick. Ito na pala, nalagyan ko na ng base. Talaga gagawin ko, Morphe ulit. Dahil wala naman ako na ng... Ayan. Oh. Para maganda. Gagawa ako ng nagamit ako ng isang another brush for the kailangan lagitan nyo muna siya. Lilinyahan ko yan ng dark. Kasi parang I'm gonna use the Pat McGrath, yung paborito kong color. Pero nawawala siya my God. Oh God. Babalik ako. Hanapin ko na. Kasi saka ko naka-side view But whatever. Ayun na, nakita ko na siya. Itong gagamitin ko, Pat McGrath. Siguro plum to, I don't know. Ito na, ipa-finalize natin ang ating looks. Magpapalit na ako ng wig. Gusto ko blonde. At lalagyan ko siya ng bulaklak and paro-paro. And before I leave, bago umalis si Mama sa entabladong ito, mapakita ko sa inyo paano pandikit ko sa mga paro-paro. Ito kasi is wig tape to. Ito ang tape sa wig dito sa noo, pero gagamitin ko to sa paro-paro. Okay, I'll be back. Hello! Welcome back to Mama's channel. Oh my God, kita mo naman, puro paro-parong dilaw. I love color yellow. Ito na ang look natin for today. At andito lahat kung paano ko ginawa ito. And enjoy mga next one. And sana manood kayo ng mga minsan kasi natamad ako mag-edit pero meron pa akong mga videos na hindi pa na so antabayanan nyo lang yun. And ang ganda ng kulay ko and sana enjoy. Till next time, see you. Mahal kayo ni Mama. Thank you.